Luto na yung nilagang. Say good morning. Good morning. Where are we? At grocery. No, we're not at the grocery yet. At Chona. Good morning, guys. It's Wednesday and mahangin and umuulan ng konti and malamig din. Summer dito pero malamig. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako. Tawid muna tayo, baba. So, punta muna kami ng Kmart kasi may titingnan ako and then punta tayo ng Coast. Okay, let's go, baba. Go. Tara kayo sa my Kmart. Ayan. Come on, baba. Okay, let's go. Take your card. What? It's your birthday. It's not my birthday yet. When it's my birthday? Bili raw ako ng 28. What do you want me to buy for my birthday? A cake. A cake. Now you have to buy your card. You have to buy me card? So which No. one you want? Which one I want? Later na, baba. Maybe what? Okay, come on here, come on. This one you have to later. Okay, let's go. No, I don't need that card yet, Baba. It's your card. It's your birthday. It's my birthday. It's not today, Baba. Hindi naman kinuha niya. It's your birthday. Not yet. Thank Do you, you Baba. don't like the dog? Huh? Do you not want dogs? I do like dogs. Okay, come on. Pero hindi yan ang ating pinunta dito. Ano mo, dami siyang nakikita. No, that's for the party, Baba. Okay, let's go. Come here. No, come on. Come on. Hinahanap ko yung induction. Kasi sabi ng lalaki last time nung pumunta kami dito, Monday or Tuesday daw magre-restock. So, Wednesday na ngayon. Dito tayo sa may mga appliances. Yes, eto. Induction cooker, Baba. We need this for Mommy's, Chona's kitchen. Mommy, Yep. I want to hold it. No, because you might break this, Baba. What is it? So, pare-pareho lang naman yan. So, kuha tayo nito. $49 siya, guys. Okay, let's go. Wala tayong cart, Baba. Bigat. Wait lang. Ha? 65. Not 865. 40. Kuha tayo ng trolley. I want to sit down, please. Gusto niyong maupo dito. Okay, come on. Okay. You're welcome. Iniwan ko yung induction cooker dito sa may upuan. Oops, stop. Anko. Ayan. Dito kami sa may mga sa may mga pang-workout. I love you too, Baba. Naghanap kasi ako ng cycling. Ito, nakita ko na. Ito yung mahaba na cycling. Cycling ba ang tawag dito? Basta yan. Hanap ako ng size. $12 siya, guys. Ayun. Siguro size 6 ako. Size 6. Charot. Baka 8. Hanap muna ako, guys. Size 6 yung kukunin ko kasi malit yung legs ko. Maglalabanan to sa sa waist. Sa waistline. Kasi medyo malaki ang aking tiyan. Sa kakakain ng kanin. So, eto kasi malaki siya. O, malaki yung dito ba? Sa legs. So, siguro size 6 na lang ako. Pilitin ko na lang. Yung sa tiyan. Okay. Thank you, Baba. Dito naman sa kabila, nakakita ako ng mas shorter na cycling. Size 10. Ito, size 6. Isa na lang yung size 6. Size 14, 12, 10, and 8. Wala nga 8 eh. Ito yung pinakamaliit. Ito, kunin natin ito. Magkano siya, Baba? $8 to, guys. Sa Kmart. Yes, Baba. Right? And, tingin ulit tayo dito. Kasi malamig ngayon, guys. Wala akong ganito ba? Pag nag-workout. Wow! Ipupush ko na, guys, ang pag-workout. Kaya, naghahanap ako. Ngayon kasi summer, pero malamig. Hindi pwede yung pasando-sando ka. Lalo na kung mag-workout ako dun sa bahay, dun sa pagola. So, hanap muna ako mga ganito.
May sinukat ako na parang katulad nitong suit ko. Itong suit ko is, Puma. Ito bang, black kasi siya. Itong running jacket. Ang pagkakaiba nilang dalawa ay, eto kasing akin. Dito lang yung zipper niya. Eto, all the way. Kaso ngayon, ang problema ko ay, eto, hindi ko siya matanggal. Kanina ko pa tinatry. Wait lang ha. Finally, natanggal ko din. Pero, palitan ko to kasi baka sira yung zipper niya. Kasi parang kumakagat, ewan ko dun. Ang size ba to? Size 10. Gusto ko to kasi yung zipper niya all the way ba? Hanggang sa baba talaga. Size 10. Saka tayo ng size 10. Ayan. Kasi meron ako dito, di ba nakita yung isa, yung parang peach or pinkish ang kulay. So, meron silang isa lang na kulay dito, black. So, kunin ko to. $12 lang siya, oh. I am hungry. You're hungry? And dito naman, maganda din yung cloth nito kasi malamig. Pero ang gusto ko sa ganito, malaking size. Siguro size 12. Para maluwag yung sa tiyan. Para hindi siya bakat na bakat. Kasi malaki ang tiyan ko ngayon. Sa kakakain ng rice. So, eto kunin natin yan. Size 14. $10 siya. Ano pa yung kulay mo? Ayoko naman ito. May size 20. Ang laki na niyan. Dito kuha rin tayo ng isa. Size 14. Green. Pareho lang yung niya. Yung material nung isa. Ayun, isa. So, eto. Size 14. May isa ko nakitang black. Isa na lang. Size 14 siya, oh. Pareho lang yung pressure niya. Kunin din natin yan. Ito maganda sana to. Kaso wala na silang ibang size. Lahat small. Ito yung dry performance. Ayan, oh. Gustuhan ko siya kasi may zipper siya all the way din, oh. Hanggang dyan sa baba. Small. Magpapanggap ba tayong small ako? Maganda kasi. And then maganda. Ang lamig na ang kanyang material. Yes. I am hungry. I want smooshy. Oh, nagugutom na yung aking kasama. Gusto niya na ng smoothie. Ay, gusto ko siya, guys. Kunin ko to. Wala na kasing iba. Walay. Sige, kunin ko to siguro kasi ang ganda ng material niya and then may zipper siya. Pag pumayat ako, joke. Tayo sa fitting room kasi gusto kong sukatin yung kinuha ko. 3 lang naman yung isusukat ko. Ayan, hinubad ko na yung aking running jacket. Si Holly, and dyan siya sa labas. Dito kayo sa pinakadulo, so hindi ko na sinara yung pinto kasi wala namang ibang pupunta dito. So, itry ko muna to. Ito yung first. Ito yung iba-ibang kulay na kinuha ko na size 14. Okay lang naman siya kasi hindi naman siya ganun kalaki. And gusto ko yung mayroong yung aking tiyan para hindi naman hapit na hapit pag nag-workout. So, ayan. Size 14 to. So, ito yung pag na-zipper na siya. Ito yung running jacket. So, okay lang naman siya. Hindi naman siya malaki. Kasi size 10 nga to yung isa, yung dry performance. Size 14 yan. Eto, size 14 to. Yung iba-ibang kulay na kinuha ko. So, okay lang naman siya, oh. Ayan, ganyan siya pag na-zipper. All the way. And then, may pocket siya dito. Diba? Hindi na siya malaki. Ayan. Kung gusto mo. Tamisin yung zipper. So, ganyan lang. Diba? So, ayan. And then, yung isa, yung small. Tingnan ko yung small. Oops, nahulog na sila. Oops. Magkakaalaman dito sa small. Baba na si Holly sa trolley, oh. And ito yung dry performance din to, guys. Pero mayroon siyang yung zipper, yung small. Okay din siya. Tinali ko yung buko kasi pakita ko sa inyo. Mayroon siyang hoodie. So, pag nag-running ka sa labas na umulan, ayan, may protection yung ulo mo. Ganyan siya, oh. I-zipper ko siya, ha. Ito yung small. Ang ganda, ang lamig niya sa masarap sa katawan. I-zipper ko siya. Hindi siya hapit, ha, maluwag siya. Size small to, ha. Buti na lang sinukat ko kasi 'di ba iba-ibang size yung mga kinuha ko, size 14, size size 10 and eto small.
Ayan, oh, okay siya ha. Kaso wala lang siyang bulsa, pero okay lang naman. Yung isa, may bulsa. Etong isa, yung black na may zipper. That's mommy baba. So, ayan, maluwag siya. Siguro kuha ko nito ng isa pa. Kasi $7 na lang siya. Para may pangpalit ako. And may ganyan siyang sell sa ano, oh. Dito sa my arms. Pang may guhit na, ayan, oh. Pareho, baba ko. Sira. Ayan, pareho. Yes, baba. Ayan, oh. Diba? Tapos gusto mo hindi siya i-zipper, okay lang naman. Ganyan-ganyan lang. Ay, like it. I like it, baba. Oh, no, that's mine. Ito yung akin. That's not for golf. So, ayan. Hindi ko na sinukat lahat. Yung 4 lang kasi pare-pareho lang naman yung size ng mga kinuha ko yung isa ba. Yes, baby. Yung ano na lang, yung cycling ayoko yung isukat. Pero baka okay lang naman yun. So, ayan guys, diba? Okay naman siya. Yes, okay, let's go. So, tayo magsukat. And ito pala yung aking, huy, anong ginagawa mo dyan? Ito yung ating OOTD today. Ito, hindi na ako bumili ng pang working pants kasi meron akong mga working pants dati pa nung nag-workout ako nung malit pa sila TJ tsaka si Sak. So, meron pa akong mga ganito. Black and meron din ako iba-ibang kulay nito. So, eto na, yeah. So, eto, nabili ko to sa Cotton On. And yung shoes ko is Adidas. And eto din sa Cotton On. And yung parang sports bra sa Cotton On ko rin to nabili, guys. So, mayroon din ako mga ganito na nabili ko noon din sa Cotton On. Okay, let's go, baba. Ay, mag-jacket muna tayo. Ito yung jacket ko na running jacket na from Puma. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung zipper niya hanggang dito lang. Pero sobrang maganda at masarap to sa katawan din. Holly! And kay Holly, ang suit niya ay from H&M. Etong dress. And ito from Kmart. Leggings from Kmart. Then Adidas. And ito yung nabili namin sa Best and Less. Etong ipit niya. Okay, let's go. Ha? Yeah, I bought that for you. Okay, let's go. Balik tayo dito sa may mga pang-workout. Kasi kukuha pa ako yung, yung isa yung gray na may zipper yung size S. Kasi kasya naman siya sa akin. Dito babak kami. Kasi para meron akong pang-palit. At saka mura lang siya. $7 na lang siya. Dati siyang $20. Ayan, oh. Ang dami niya ng sticker. Kasi ilang beses na siguro to na sale. And natira na lang mga small. So, kuha ko para meron tayong pang-palit. Come on, baba. Let's go. Siya na yung nagtutulak. Kanina ikaw ang nakaupo dyan. Okay, come on here. Bayad na tayo. And I'm hungry. Yeah, I know you're hungry. Parang walang tao sa cashier. Come on, baba, dito tayo. No, baba, come on. Hindi na ako bumili ng plastic kasi meron naman akong eco bag sa car. Baba, let's go! Eto na, bayaran na to guys. Iniskan niya to una. Na yung sushi niya. Ayan na siya. Sumakay naman siya kay Paw Patrol. Okay, wait. Wash your hands. Diba? Good? Pinabukas niya sa akin yung wasabi. Gusto niya raw ng wasabi. Press it, baba. Press. Okay, that's enough. Ayan guys, mayroon yan, oh. Spicy baba, ha? Ayan yung wasabi mo, oh, nasa gilid. Ikaw na talaga. Good? A little spicy. Tignan niyo yung mata niya. Ano ba? Good? I fried that in the toy yesterday. The wasabi piece?
Good, Papa? Hindi siya uminom, guys. Iba rin to si Holly. High five, baby. You're so strong. Good? I love you. Ha? Pinagtitinginan siya ng may mga elderlies kasi dito, guys. What did you say? I love it. Oh, gusto niya pa, guys. As in. This Okay. and what was that? Okay. Wala kaming inumin kasi It's good. it's good. Hindi ako kumuha ng inumin kasi mayroon kaming inumin na naiwan ko lang. Sabi ko, do you wanna drink? No, I have in the car. Where's your drink, Baba? In the car. In the car. Good girl. Wala as in. Good job, Baba. Oh, oh. Oh, sorry. Nagulat ka. Good job, baby ko. Oh, good girl. Slowly. Check properly, okay? Tubig? Okay. Oh, ayaw niya naman iluwa. Ikaw na talaga. Good? Ubos. Wow! Good job! Ayun na siya, guys. And tingnan nyo, ubos. Ubos po yung kanyang lunch. Yung mushi. Ayaw nyo pang umalis, oh. May music kasi ito si Paw Patrol, oh. Okay, come on, let's go. Paubos na yung aking alcohol. Oh, ay. Wash your hands, Baba. Paubos na yung alcohol ko, oh. I-refill ko na to. Okay, let's go. No.